Sino ba ako? Sino ako? Isa lang naman akong karaniwang tao na naghahangad magpakatao. Sino ba ako? Ako ay isinugo ng Diyos upang maglingkod sa Kanya. Sa pagbukas ng pinto ng simbahan at sa bawat takbang na ako ay papasok, dama ko ang ihip ng malamig na hangin na nagmumula sa malaking electric fan sa taas. At sa pagmulat ng aking mga mata, naaninag ko ang mga kapwa ko altar server na papunta sa altar. Dito ko napagtanto kung bakit ako ay isang altar server. Agosto 31, taong 2013. Araw ng Linggo. Masaya akong nagsisimba kasama ang aking pamilya. At sa aking pagmamatsyag ay naaninag ko ang tinuturing kong kuya sa harap ng altar. Kaya na may dali-dali ko itong itinanong sa aking ina kung ano ang kanilang ginagawa. Anak, altar server ang tawag sa kanila. Ito yung pagbibigay mo ng oras at panahon sa kanya kapalit ng mga bagay na minimithi mo. Tinawag sila upang maglingkod sa Panginoon. Bakit anak, gusto mo bang maging katulad nila? Opo na! Panginoon, ikaw na pong bahala sa aking anak. Gabayan mo nawa siya sa kanyang mga desisyon at buong puso ko po siyang inaalay sa iyo. Unang araw ko bilang isang aspirant at dumako ng kaba sa aking dibdib. Marahil, baguhan pa lang ako kaya ko ito nararamdaman. Brother, gusto ko po kasing isali yung anak ko bilang altar server. Ano po bang pwedeng gawin? Sige, pag-usapan na natin sa opisina. Sige po. Salamat po. Ikaw ba naman, hindi kakabahan kapag nakita mo ang mga makamandirigmang kasama mo? Hi, buhay nga naman, pero sa kabila ng aking kaba ay nagkaroon ako ng kaibigan at dito ko nakilala si Dane. By the way guys, siya nga pala yung sinasabi ko na mukhang mandirigma. Bakit kamo? Sino ba naman ang lalaki magsusuot na panggangsta papuntang simbahan? Putok ang pulbo, maangas ang buhok, at higit sa lahat ang trademark ng mga gangsta. Ang pambansang panyu sa noo. Natatawa na lang talaga ako sa mga nangyayari ngayong araw. Saan ba yung opisina dito ng simbahan? Diretso ko lang, taxi ko. Nung araw na iyon, mas lalo ko pang nakilala si Dane. Doon taas may doon, no, sir. At nagulat na lamang ako sa aking nalaman na papasok din siya bilang isang altar server. Ang sino man sa akin sa aming pag-uusap ay mas lalo pang lumalim ang aming pagkakaibigan. At di naglaon, nakilala ko na rin ang iba pang mga altar server.
dumating na rin ang pinakahihintay ko at ng lahat. Ang saya lang kasi, dati ay tinitignan ko lang ang kanilang ginagawa. Tapos ngayon, isa na akong ganap na altar server. Uy, excited na ako. Excited din ako kasi magiging alaga tayo ni Kristo. Yes, Lord. Salamat talaga ng marami sa'yo. Ikaw ata ang best bro ko. Lumipas ang mga araw, buwan at taon. Ay nakaramdam na ako ng pagkapagod. Na tila ba nagsasabi sa akin na huminto na ako. At dito ko naisip kung ano-ano ang dahilan ba't ako napapagod. Dahil na rin siguro sa dami ng pinapagawa sa school. Project dito, project doon, activity dito at marami pang iba. Napagtanto ko na para bang nawawalan ako ng gana. I lose myself and starting become frustrated and lonely for no reason. Hindi na ako yung tulad ng dati na masaya pa kapiling niya. At sa sobra kong pag-iisip ay napilitan na akong gumawa ng letter at ibigay ito sa kasama ko. Tawag sa akin. Sige. Uy, Niltit. Ikaw na muna bahala sa letter ko. Pabigay na lang kay Brother Rod. Sasabing liliban na ako. Sad naman, Heist. Ba't ka naman aalis? Gawa na si may tangipin mo eh. De, grabe ka naman. Joke lang. Mag-ingat na lang kayo dito ah. Sa bawat takbang, napapalayo ako sa simbahan, ay siya rin paglayo ko sa Panginoon. Masakit mang itong isipin, ngunit buo ng aking loob at ang aking desisyon. Kaya't nagdesisyon na ako na lumisan na, na pagpatuloy ang aking buhay na hindi siya kasama.
Hunyo 23, taong 2018. Natutulog ako ng hapon na iyon nang bigla akong naalimpungatan. At sa aking pagising ay tila bang tinatamad akong kumilos. Walang araw na ginaganahan ako gumalaw sa mga bagay-bagay. Saan tamad? Nakikita mo pa yung sarili? Araw-araw parang kinakain na tamahan. Walang araw karoon pa ng gana sa lahat ng bagay. Kaya halika at sumama sa akin. Halika't sumama ka sa akin. Nakikita mo ba ang iyong sarili? Humayo kayo't magparami. Hindi ba't ito ang banal na utos ng Diyos na pinakagusto mo? Halos araw-araw mong pinagnanasaan ang mga malalaswang larawan na iyan. Kaya naman, halika't sumama sa akin. Magagalitin! Pakita mo ba ang iyong sarili? Ayon sa Mateo Kabanata 5, talata 22, sinasabi ko naman sa inyo, ang sino mang nabubuot sa kanyang kapatid ay mananagot sa ulo. Ang mahamak sa kanyang kapatid ay mananagot sa kataas-taasang kapulungan ng mga Hudyo. At ang sino mang magsabi sa kanyang kapatid, ulul ka! Ay manganganib na maparusahan sa apoy ng impyerno. Ngunit wala lamang ito sa iyo. Kaya ay sa kang malibog, sa kang magagalitin,
sa aking gitero. Kaya halik at sumama sa akin! Anak! Anak! Bakit? Ano nangyari? Bakit? Naginip po nung ipitong kasalanan na napalibot sa akin. Pili ko na sumasama ako daw. Dahan na anak ha. Anak, naniniwala naman akong mabuti kang tao eh. May mabuting puso. Kaya, manalig lang tayo sa Diyos ha. Alam ko naman hindi niya tayo pababayaan. Hunyo 24, taong 2018. Araw ng Linggo, at nagsimba kami ng aking pamilya. At sa muli kong pagsilip sa simbahan, ay naalala ko ang mga masasayang araw na tumatak sa aking isipan. Wala naman po, Inay. Minaalala lang po ako. Sige na, tara na. Pasok na tayo. At sa paglibot ng aking mga mata, nakita ko ang kapwa ko altar server na namimigay ng flyers upang mangikayat muli ng mga bagong aspirant. Hey buddy, kumusta ka na? Anak, iwan ka muna namin dito kung ano muna kami ang tatay. Sige po na, inside. Ayos ka na, buddy. By the way, ayos na ba? Mangikayat kasi kami ng aspirant. Ikaw, kayo na ka ba babalik? Iisipan ko muna. Sige, tingnan na ako. Ibang kita na yun. Nagdadasal ako sa loob ng simbahan, tumingin ng sign kung paano mag-umpisa ulit. Hanggang sa nakita ko ang flyers na binigay sa akin kanina at tinitigin ko ito ng mabuti. Dito ko napagtanto na bakit hindi ako magbalik loob sa kanya. Wala namang masama kung susubukan ko ulit, di ba? Natapos na ang misa at nakasalubong ko ang kora para ko ng simbahan. At agad ako nagmano at kinausap siya. Magandang umaga po, Padre. Magandang umaga rin. Nais ko po sana kayong makausap. Kung ba? Tapos saan yan? Agad po sa recruitment. Nais ko po sana bumalik at mag-inip po ulit sa ating pangunin. Ah, dati ka lang pang altar server. Kasi, ganito gawin natin. Gumawa ka ng sulat, ilagay mo doon kung bakit ka nagkalipat, tapos yung dahilan din kung bakit gusto mong bumalik, tapos dali mo dito, tapos mag-usap tayo. Sige po, Padre. Okay? Salamat po. Sige, sige. Ingat, ingat. Magandang hapon po, Padre. Magandang hapon yun. Letter po patungkol po sa aking pagliban. Oh, Lord. Tupo kayo po ngayon. Ano mo ba yung tungkol doon sa pwede ni Jesus, ang dalihagan ni Tunito ni Jesus tungkol sa mga pagkakit. Opo, Padre, pamilya ko sa akin. Ang kwento doon, sabi ni Jesus, meron isang pastor na nawala, meron siyang 100 tupa, tapos nawala isa, alam mo naman mga tupa niya, malikot ang mga yan, nawala isa, iniwan na ba naman ni Jesus yung siyang nakutsam? At pinuntaan niya, hinanap niya yung ganyan, nag-iisang ngayon. Sino ba yung gano'n na pastor na siyempre hahanapin niya dahil mahal niya, mahalaga sa kanya yung tupa, kahit na isa lang yun, no, compared sa 100 tupa, pinuntahan pa rin niya. At nung nahanap niya yun, pag-uwi niya, nilagay niya sa kanyang balikat, at pag-uwi niya, itinawag niya ang kanyang mga kaibigan, yung mga kasama niya sa tahanan na makigalak sa kanya. So pinapakita niya na ganun kahalaga ang bawat isa sa atin. Kaya hindi tayo pwedeng maghusga sa ating kapwa na parang minamaliit natin ang kapwa natin. Salamat po, Padre. May napulot po kung aral sa aking ginawa mo. Mabuti naman. Nauna na po kami, Padre. Masin. At sa punto na hindi ko na kaya ang sakit, doon ko naisip
na kailangan ko na talagang bumalik. Hindi doon sa tao na sa akin ay nanakit, pero sa kanya na sa akin ay handang yumakap ng mahigpit. At dahil siya ang unang lumapit, pagkakataong kailangan ko ay aking nakamit. At nakayanan kong itulog na lang yung sakit, dahil alam kong kasabay ng paglipas ng oras, ang puso ko'y naghihilong din. At dahil pag-ibig ni Jesus ay aking nabatid, ang iniibig kong mapanakit ay napagdesisyonan ko ng ihatid doon sa lugar kung saan siya ay magiging masaya, ay ang lugar din kung saan ako naman ay magiging malaya. Sa wakas, ay natanggap kong hindi tayo pwede, dahil sabi niya para sa akin daw, hindi lang puro kilig at tawanan, meron ding desisyon at paninindigan. Isang mahaba at makulay na panaginip, masalimuot na kwento, mabigat sa dibdib. Ngunit pagkatapos ng mahabang dilim, sa yakap niya, ako ay nagising. Dahil may bagong umaga na sa akin ay dumating.